Magandang araw po sa inyo mga kabayan. Isang mapagpala at magandang buhay po para sa ating lahat. And for today's video mga kabayan ko, isishare ko po sa inyo kung paano mag-transfer or mag-save ng inyong playlist sa inyong watch later. Dahil nga po kadalasan may mga videos po tayong gustong panoorin pero wala pa po tayong oras kaya isinisip po natin sa watch later. So wag na po natin patagalin. Siguraduhin lang po ninyo na naka-sign in ang inyong account sa inyong browser na ginagamit. Open po ninyo ang inyong account at makikita nyo sa bandang kaliwa yung watch later. Open po natin yan at makikita ninyo dito sa aking account, wala pong laman ang aking watch later. Ang next naman po ay kailangan natin kunin yung ating playlist. At kadalasan nandoon po sa ating messenger ang mga playlist na ating kailangan. I-click lang po ng sabay ang Ctrl C or right click. Ayan, kakapi na po natin yung ating playlist na kailangan. And then, close na po natin ang ating Facebook or Messenger. At punta na po tayo sa ating ginagamit na browser, which is ang ginagamit ko po ay Chrome. Double click na po natin ang ating browser. At yan, dun sa pinakataas po, i-paste po natin yung ating link ng playlist na kinapi natin sa ating Messenger. At pagkatapos mo niyan, i-click lang po natin ang enter. And then, dadalhin na po tayo niyan sa ating YouTube account, which is naka-open na po yung ating watch later. At nandyan na po yung ating kinapi na link ng ating playlist. Next step na po tayo mga kababayan. I-click lang po natin yung play all. Ayan, hayaan po natin mag-play yan at saka natin ipo-post. At sa bandang kanan po ng ating screen, makikita po ninyong ating mga videos. Meron po tayong 100 videos sa ating watch later na nakasave. I-scroll down lang po tayo mga kababayan. At doon po sa pinakababa, makikita po nyo at mapapansin po nyo, meron po doon mga suggestion video. At pili po kayo doon ng isa. Ito pong pinakauna ang ating gagamitin. Sa bandang kanan po, meron pong tatlong tultok. Iyan, i-click lang po natin yan. And then po, may lalabas po dyan mga option. I-click lang po natin yung pinakauna, yung pong add QQ, add Q. And then, akit na po tayo doon sa pinakataas. At meron po kayong makikita doon plus save. I-click lang po natin yan. At may lalabas po link option. I-click lang po natin yung watch later. After po nating maklik yung watch later, punta po tayo sa bandang kaliwa. Meron po doon tatlong guhit. I-click po natin yun at may lalabas po doon na doon po yung watch later. I-click na po natin yan at makikita na po natin yung ating mga videos na galing po sa link na ating pong na-copy-paste. So ayan po mga kababayan ko, meron po tayong 100 videos dito sa ating watch later. At mapapansin ninyo sa itaas, minsan po may nakalagay dyang unavailable na videos. Yan po yung mga na-delete na video. So baba po tayo mga kababayan, tatanggalin po natin yung ating idinagdag kanina na video galing po dun sa suggestion sa baba. Kailangan po natin tanggalin yun dahil hindi naman po yung kasama sa ating playlist. At sa bandang kanan po, meron na naman po makikita dyan tatlong tuldok. Ayan, lagi po nagpapakita yan. Ayan, pindutin po natin yan at i-remove na po natin sa ating watch later ang video na yon. So ayan, ready na po ang inyong playlist at anumang oras na free kayo, pwede na po inyong panoorin dito sa inyong watch later.
So ayan po mga kababayan ko, ganun lang po kadali ang sistema ng paglipat ng playlist sa ating watch later. Hindi na po nyo kailangang isa-isahin at sana po kung hindi pa po kayo subscribe sa ating channel, paki-subscribe na po at mag-iwan po ng komento para masaya. Paki-like na po, paki-share na po para po magamit din po ang video nito ng mga baguhang mga YouTuber na katulad natin. Maraming pong salamat. Huwag niyong kalimutang kalampagin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga videos. Adventure man yan, tutorial man yan, o kahit na ano po ang galing sa ating channel, ang Sika TV. Thank you so much!